Okay, so another unboxing video for today. Yes, ito. So may nakalagay mo na fragile. Ayan, syempre may label. Double check na natin siya, guys. Kung tama naman, no? Para ma-check na natin siya. So, thank you for supporting po. At syempre, pagka gusto ng ganitong mga products, I will put the link down below para direkto na po tayo sa ating mga bilihan. Check natin. Ito. So, meron tayo ito guys na Ingco, no? Ingco na Pliers sa Tagalog. Ayan. Uy. Sarap siyang hawakan, ha? Sorry guys, industrial type na siya, oh. Yun nga guys, no? Masarap siyang hawakan. Okay. Next naman guys, ito. Yung ating automatic wire stripper siya guys, no? So ngayon tayo gagamit akong ganitong klaseng stripper. Automatic na po siya, no? So check na po natin siya, no, para mas ma-feel natin yung ano. Buksan na po natin siya, no. Uy, first impression, uy, masarap siyang hawakan, no? So, ganun pala siya. Yan. Pusa naman na siyang. Okay, so I think dito yung wire, tapos dito siya mapuputol. Parang ito yung pinaka blade niya. Masarap siyang hawakan siya guys, oh. Ayun. Next naman to, check natin to. Hindi naman siyang buksan masyado. Yun. Okay guys. Ayan. So ito yung ating pliers. Kasi meron siyang parang mga ano pa dito, thread niya dito. Siguro pang ano, mga medyo light na bolt. Pwede siyang gamitin, ano. Kung matalim ba, siguro, no. Kasi bago eh. Saka ang gusto ko sa kanya guys, masarap siyang hawakan. Sakto lang sa kamay natin, no. Again guys, kung gusto nyo itong items guys, ilalagay ko po yung pinaka-link nito sa description down below. Thank you for watching po.